Magandang gabi po sa lahat. Today is January 21, 2021. Ngayong gabi ito, gagawa po ako ng isang tutorial tungkol sa kung paano maggawa ng isang bootable USB for Windows 10 using CMD or command. Una, kailangan mo ng isang USB or flash drive na 4 gig, pwede rin 8 gig, pwede rin 16 gig. Kumbaga, ang minimum niya is 4 gig. Kasi yung Windows 10 around 3 gig lang mahigit. So, gawin natin, check muna yung flash drive. Ito may flash drive natin. Check natin sa ating my computer. Ito, local disk drive natin. Ito ay 8 gig, pwede rin 16 gig, pwede rin 4 gig. So now 8 gig po tayo. So, for tutorial sake, gagamitin natin ito. So ito ay wala nang laman. Kailangan po natin i-reformat siya. Format siya natin sa restore device default and then start quick reformat. And lagyan mo ang gusto mo. Windows 10 start. Okay na. Pagkatapos ito, nalagay formatting local disk G format complete. So, tapos na po. So, malinis na po yung flash drive natin. Ready for Windows 10. Okay, close. So, gawin natin, pupunta po tayo sa CMD. Type CMD, command prompt, right click, and then run as administrator. Yes. Okay. So, gawin natin, gagawa tayo ng mag-input po tayo ng command sa computer. First, you write disk hard, enter. So, pangalawa, list disk. So, may pagpipilian po tayong tatlong disk dito. Piliin po natin yung pinaka mababa kasi ito ay isang sa laptop po ito ng gig yung laman ito sa external ko at ito sa flash drive natin. So select, you have to write select disk space 2. Bakit 2? Kasi dyan natin i-select yung number 2. Disk 2. So, enter. Yan. Disk 2 is now selected. So next, follow lang natin.
You can pause the video po kung gusto mo ilista. Tapos, since nakaselect na po tayo, i-clean natin. Clean. Kahit clean na, clean pa rin. This part succeeded in cleaning the disk. Next step po, gagawa tayo ng partition. So, create partition. Primary. So this succeeded in creating a partition. So, next step, create partition space 1. I-follow mo lang to para gagawa tayo ng bootable Flashdrive. Yan. Ito po ay mga command na lumabas. Sorry. And then after that, na-create na natin ang partition primary and then create partition 1. So hintayin mo itong lumabas and then mag-type ka na format fs equals ntfs space quick. Again, format fs equals ntfs quick. Hit enter po. Hintayin po natin lumabas yung 100%. Siguro yan, 2 minutes lang or 1 minute. So, sa ganitong step, we almost done. So, 100% completed. This part successfully formatted the volume. Meaning, yung flash drive po natin ay tapos na. So, next po, gagawin natin, i-assign po natin ng flash drive. Assign. Ayan. This part successfully assigned the drive letter on mount point and then write po active. This mark partition as active. So sa step na ito po ang pinaka-last. Exit. Hit enter po. Yan. Leaving this part. So wala na. I-close mo lang. So, ang gagawin natin, go to Windows file, yung Windows 10. Ang Windows 10 ko nandito sa Windows 10. Ito po, Windows 10 po 64-bit and Windows 10 82-bit. So, for the sake of this tutorial, gagawa tayo ng Windows 10 64-bit. Ayan. So, ito po yung mga files niya. Just copy until sa setup. And then, right click and then copy and then go to local disk. Ito yung pina-format natin using CMD. So, right click, paste. Yan.
Hintay po tayo ng ilang Pero kung mas maganda, gumamit ka na lang ng 8 gig. Again, you can use CMD to format a flash drive and to make a bootable flash drive para sa mag-format ka ng isang laptop. Sana po may nakatulong po itong tutorial na ito. Comment down below po kung gusto nyo malaman pa ano pa tutorial tungkol sa computer. Muli, nagpapasalamat po. Ito po si Reagan. Magandang gabi.